Kamusta kayo, mga kaibigan? Ngayon ay pag-uusapan natin ang ating susunod na tool na text. Ang text ay mahanap dito sa ating toolbar menu, tapos text. Or makikita din siya dito sa ating large toolset. O kung gusto nyo ding ilabas yung ating toolbar na construction, punta ka lang ng view, toolbar, ito, construction. Okay, so i-close mo. So, ang text ay ganito. Ganyan. So, ganyan siya. So, tong text na to ay pwede mong ilagay sa iyong mga model para alam nila kung sino ang gumawa. Okay? So, yan. Pwede siya yan. Ganyan. Kita nyo? So, ang mga option din yan. Edit text. So, pwede mo siyang palitan sa ating UV tools sa Word, sa Fit, okay. So, Word lang tayo. So, hindi pwedeng palitan yung kanyang so, ganun po ang gamit ng text. So, kung kayo po ay may natutunan dito sa ating toolbar na text ay paki-like, subscribe, share, and comment na lang po ang ating video. At huwag nating kalimutang i-click ang ating notification bell para kayo po ay ma-update kung may bago tayong tutorial. Okay, so maraming salamat po. Kita-kita tayo sa susunod na video. Ang pag-uusapan naman natin ay ang ating 3D text. Okay, so thank you and God bless you all.